Opisyal nang inilunsad ang Waste Diversion Project sa bayan ng Samal, Bataan at may titulo itong Samal Waste Diversion Project, Okay Ako sa KKK, Kalusugan at Kalikasan para sa maunlad na kabuhayan. Dito ay nagpamalas ng husay at galing ang mga mag-aaral mula sa iba't ibang eskwelahan na lumahok sa mga patimpalak na naturang proyekto gaya ng poster making at eco-trasyo na paggawa ng damit na gawa sa mga recyclable materials. Napanalunan ng Sapa Elementary School ang grand prize para sa poster making contest habang nanguna naman ng Samal National High School main pagdating sa eco-trasyon. Pinuri naman ng Department of Environment and Natural Resources Region 3 ang bayan ng Samal dahil sa kanilang Materials Recovery Facility o MRF. Congratulations po sa bayan ng Samal for winning this month's sa Environmental Summit po. Outstanding practices po sa Materials Recovery Facility. Palakpakan po natin ang mga sarili natin ulit. So sana po ma-inspire po itong mga barangay officials natin na tayo naman po yung manalo by next year. Pagbutihin pa po natin ang pagkamit sa zero waste at pataasin natin ang ating waste diversion. Ang Samal Waste Diversion Project ay alinsunod sa Municipal Ordinance No. 23014 o Waste Diversion Ordinance of 2023 ng Samal, Bataan. Layunin ng ordinansang ito na iayos ang segregation, collection, paglilipat at pagtatapon ng mga solid waste katulad ng papel, karton, single-use plastics at plastic bottles upang mabawasan ang mga basura sa lugar at makatulong sa kalikasan. Arlene Salonga, CLTV 36 News.